Yan yung spot namin. Ang daming ibon. Oh, sari-saring ibon. Ayan o. Mr. Kevin. Pagdating nga namin sa laot mga kaspero, bumaba ako, ngunit ito, sadyang napakalabo ng tubig. Gawa ng malalaki talaga yung alon sa time na to. Kaya kung napapansin nyo, halos hindi makita yung unahan. Gawa ng parang maraming alikabok sa ilalim ng dagat. Yung mga dumi na naaanod. Kaya malabo. Umahon na lang ako mga kaspero at lumangoy pa kami hanggang doon sa laot. Dahil napansin ko na yung tubig sa laot hindi malabo. Parang nahati yung labo at saka yung linaw ng tubig. Singit ko na rin itong shoutout mga kaspero. Shoutout sa Tropang Sisil at Cayman Island Anglers. Kaila Boss Ronnie. Ayan, ingat po kayo lagi dyan. Kay Ede Moradas. Tsaka kumpare yan na si Mendoza ng Balot Tondo. Tama nga yung sinabi ko kanina mga kaspero. Napakalinaw ng tubig dito sa laot. Ayan o. Halos 1 kilometro rin yung nilangoy namin galing tabi. Marating lang itong malinaw na spot. At dito na ako nagsagawa ng ambush or naghintay sa ilalim na may lumapit sa atin. At meron akong target dito na 2 long nose emperor mga kaspero. Good size na ito. Kaya pinagtiyagaan ko na hintayin para meron na tayong binamano sa araw na to. At syempre, yung gamit nating pana, itong patos at kinonvert natin yung head niya. Ginawa nating inverted head dahil nag-order tayo kay Sir Abraham ng head ng invert. Ito yung Hermes at napaka-smooth mga kaspero. Lalong lumakas yung patos natin. Ayan o, kahit medyo malayo, talagang sapol at saka accurate. Hindi rin sumasabit yung tali. Siyempre, shout out din kay Federic Tirado, kay Manoy Nel Vlog, kay Alberto Gurapo, Alex, ang lokal ng Las Peñas. Ayan, shout out po. And then kay Dennis De La Cruz ng Nike Cavite, kay Bon Portales and Tata Untoy, Puji Edward ng Quezon Province, kay Arnel Coyos, and then sa Dallas Boys from Pampanga, and then kay Rolly Tirariray, and kay Bro Jonel ng Kalayan. Shoutout sa mga Kalayan Spero. And syempre kay Toto Rams Official at saka sa Purok 25. Shoutout po sa inyo dyan. Ingat kayo lagi. Kay Dong Martinez and sa Di San Jose family ng Kalawian TV. Shoutout po. Ingat po kayo palagi dyan. Hindi na ako lumayo dito sa spot. At paikot-ikot lang ako dito. Gawa ng mga harvest na lang tayo. At wala tayong mapana na malaki sa mababaw na pinapanaan natin ngayon. Dahil sobrang layo ng lalanguyin natin kung maghahan tayo ng mga pelagic. Laot pa yun mga kaspero. Dahil langoy lang tayo, pagtiyagaan natin yung mga makikita nating isda dito sa tabi at mga harvest tayo. Papanain natin para meron tayong maibenta mga kaspero. Ayan, palingon-lingon ako sa paligid at naghihintay ng may dumating na good size na isda. At hindi nga tayo nagkamali. 2 pirasong talakitok. Ayan, yung sa taas isa. At etong nasa baba, yung pinili ko, itong spotted. Good size na spotted. Siguro nasa 800 grams na rin ito. Hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito. At ito yung ikalawang isda natin sa araw na to.
Di uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal. Another ambush tayo. Dito lang. Kung saan natin napana yung yellow spotted na trevally. Kung napapansin nyo, napakaraming isda sa harapan ko. Ngunit pipiliin natin yung good size naman para sulit yung dive natin. Dahil itong dinadive ko, nasa 13 to 15 meters ito mga kaspero. At kung napapansin nyo, mayroong mga bigay sea bream sa unahan. At meron akong target na isa dyan. Pero naghintay pa tayo ng kaunti. Baka may lumapit na mas malaki. Kaya abang-abang tayo. Pero pag wala, tirahin na natin yung bigay sea bream na yan na sa unahan natin. Ito yung isda na napakatuso. Kaya eto, tinira natin kahit malayo. Sapul na sapul mga kaspero. Lakas talaga ng pana na bagong embento natin. Ayan o. Sapul, walang kawala. Itong bigay sea bream na makulit. Kaya nakatatlo na tayo. Hindi na tayo mabibigo sa ating dive na ito. Gawa ng nakakapana naman tayo. Ang araw, bit-bit ang pana. Handa na. Tahimik lang ang paligid. Sa ilalim, buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata. Sa ilalim. Pagkatapos ko ngang na-secured yung pangatlong isda natin, umabante lang ako sa unahan at nag-ambush. At hindi nga nagtagal, merong lumapit sa atin na special na isda, 2 piraso. Ayan o, isang rabbit fish or samaral. Kaya hindi na tayo nagdalawang isip na tirahin ito. Gawa ng napaka-special naman ang isda na ito. At medyo malaki na. Kaya sulit yung ika-4 na sisid natin. Walang ayatan, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Sa ilalim ng alon. Meron akong nakitang malaking bato mga kaspero. At bumaba agad ako para tingnan kung ano yung mga laman sa ilalim ng bato. At napansin ko nga merong sweet lips tsaka mga emperor. Kaya naghintay pa ako ng kaunti, baka may mas malaking lumapit sa atin mga kaspero. At ayan o, nandyan na yung 1-dot snapper sa unahan. At iniisip ko na bago ako umahon, titira ako para sulit yung sisid natin sa araw na to. At hindi nga ako nagkamali, lumapit itong oriental sweet lips. Ayan o, titirahin ko na sana, ngunit ayun, bumalik pa. Buti na lang, malakas yung pana natin at nakatiming tayo na tirahin ito. At sapul, talagang malakas itong bagong invert na pana natin. Tingnan nyo,
tuhog talaga itong Oriental Sweet Lips. Lumulubog na araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Same spot. Eto na yung nakita natin na snapper kanina. Ayan, lumapit pa sa atin ngunit lumayo pero walang kawala yan sa pana natin. Sapol na sapol mga kaspero. Sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Kapiramal, spear fishing, lots of stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata. Panay ang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Di uso ang shortcut, bawat isda may kwento, bawat huli may respeto para sa At this time, meron na namang emperor tayong nakita doon sa unahan. At sobrang layo nito mga kaspero. Pero itatry ko pa rin panain, baka tamaan. At nung tinira ko na, asapol pa rin mga kaspero. Ayun o, naka-double wrap na tayo. Pero tinamaan pa rin kahit medyo malayo. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, manay binabantayan. Kapiraman sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Spear fishing, hindi lang content, may puso. Dito meron akong natanaw na mga emperor mga kaspero nandun sa unahan. At tumatiming lang ako na tirahin ngunit eto, ba yung lumapit sa atin. Napakalaking pawikan mga kaspero. Ayan, pumunta talaga sa harapan natin kaya ayun, nabulabog yung mga target nating isda. Kaya pinidyuhan na lang natin itong malaking pawikan na umaligid sa atin. Napakabait. Ayan o. Kaya umahon na lang ako at another ambush na lang dito sa unahan banda. Ayan, patingin-tingin tayo sa unahan. At nakita ko ulit itong grupo ng emperor ngunit merong nakatingin sa atin. Isang napaka-espesyal at pulang isda. Ayan o, isang lunar tail na grouper or lapu-lapu. Kaya dinahandahan ko at tinimingan talaga na matamaan itong lapu-lapu dahil sayang naman pag hindi natin natamaan. At nung tinira ko na, boom! Sapol, spine shot. Grabe. Sapol na sapol talaga itong lapu-lapu. Ayos, dagdag sa mga nahuli natin, mga kaspero. Natutong sumisid mag-isa, walang
Aba, eto na naman. Sobrang laki nito mga kaspero kumpara doon sa una. Sarap pa ng ambush ko dito, ngunit eto pa yung lumapit sa atin. Talagang hindi siya nahiya na lumapit sa atin. Napaka-amo ng pawikang ito mga kaspero. Ayan oh, sobrang lapit na sa atin. Ganda tingnan oh. Pero yung mga target nating isda, lumayo din. Medyo binubulabog niya yung mga target nating isda. Pero okay lang dahil ayan o, nakikita nyo naman na napakagandang tignan. At nag-move na lang tayo sa unahan para makapag-hunt tayo ng mga titirahin nating isda. At meron tayong target dito na isang bigay sibrim pa rin. Ayun o, medyo malayo. Ngunit sa pool. Halos wala tayong paltos sa araw na ito. Ito talaga yung sulit na pana. Dahil kahit maliit, tinatamaan. Umulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito, basta laro dito, sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata. Siyempre, di tayo magpapahuli sa pelagic. Meron tayong natanaw dito na isang good size na dog tuna. At syempre, para matry na rin itong invert na ginawa natin. At ayun, tagos mga kaspero. Isang good size na dog tuna yung pang last na isda natin sa araw na to. At pagkapana ko nga dito, umuwi na rin kami mga kaspero. Sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Kapiramal, spear fishing, hindi lang content, may puso. Good size. Dog tuna.